Mabigat na problema ang pagiging overweight at obese. Ang sobrang timbang ay nangangahulugan ng mas mataas na panganib na magkaroon ng high blood pressure at high cholesterol na sanhi ng sakit sa puso at stroke. Mataas din ang iyong risk na magkaroon ng diabetes at ng maraming iba pang karamdaman kapag tumaba ka ng sobra. Susunod naman po yung mga gouty arthritis, osteoarthritis, o mga rayuma. So kung medyo mataba-taba po, nagkakaroon ng na-force nyo rin po na parang iniipit nyo rin po yung mga joints nyo po. So numinipis din po yan, no? Susunod naman po yung PCOS o polycystic ovarian syndrome sa mga babae. Yung kanilang hormonal, there would be some hormonal imbalances, tapos yung kanilang menstrual cycle somewhat deranged or irregular. So if they have lost weight, it would somehow help them in making a regular menstrual cycle. Susunod naman po yung mga obstructive sleep apnea. Kung sobrang laki ng isang tao tapos naiipit na po dito, hindi kayo nakakahinga na po na at least 30 seconds. So napapansin po yan ng katabi niyong natutulog po. Another would be yung non-alcoholic fatty liver diseases. So yun yung hindi po siya related sa pag-inom ng alcohol but more on dun sa pagkain po natin. And then there are other some types of cancer that may somewhat predispose to let's say colon cancer. Pwedeng tumaas din po yung risk niyo po if you are somewhat obese and then you're not eating high in fibers. Ang pagiging obese ay natutukoy sa pamamagitan ng iba't ibang measurement at ng simpleng pakikiramdam sa katawan. And then we get the body mass index, or we call it the BMI, and then we'll just have a computation like kilograms over the or weight over the height squared. So that is one indicator or screening test that we use for us to know kung overweight or obese ang isang tao. Susunod naman po ay waist circumference. So gagamit kayo tape measure, tapos i-check niyo yung baywang niyo po. Ang sa lalaki or Asian men, kung if it's more than 90 centimeters, that is approximately 35 inches. Ayun na po, parang nasa overweight or high risk. Sa mga babae, that is 80 centimeters or 31.4 inches po yan. So kung mataas na po yan, you're somewhat in the overweight and obesity category. Ang hint, syempre, sa look pa lang po, no, kung nahihirapan na po kayo na parang lumalaki na po yun, yung inyong timbang at saka yung tiyan po, it may be predisposed na pwede na kayo magkaroon overweight and obesity. And then with your physical functioning, kung dati kayang-kaya nyo pong maglakad o umakyat ng stairs, ng mga 2 flights of stairs, walang hindi kayo hinihingal, pero ngayon parang hingal na kayo. It could be a reason na pwede na you're going for an overweight or obesity po. Para mabawasan ang problema sa kalusugan, kailangan nating magbawas ng taba sa katawan. Magagawa ito sa pamamagitan ng tamang pagkain at regular na ehersisyo. Para sa iba pang health tips, manood ng Doctors on TV ngayong linggo, alas 11:30 ng umaga, dito lang sa UNTV. Beth Lamado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.